Hi everyone! Welcome to our channel. My name is Alcantara and my partner is the Island Bucay. So for today's video, we will show you the light makeup and the dark makeup. So maulan ito ang gamit karon kay light makeup lang itong i-apply. So first, aloe eyes soothing gel. So pwede man di na ako magbutang ani, pero kailangan ako magbutang kay para pagbutang lang ang yung cheek tint, mas mukatag siya. Kaysa kung hindi mo magbutang ani, magmura siya magbulkadat sa yung cheek tint. So, lain ko. So, gamay lang siya guys ha. Bana-bana lang guys. Bana-bana lang. So, next is baby cream. Ito. So, third, makeup. So, I choose pink eyeshadow. So, next is skin. Mag-eyebrows, magbutang na mag-eyebrows, nipis yung kilay, pero ako baga mong kilay, so hindi ako magbutang eyebrows and mascara. Okay na po. So next, lipstick to perfect your look. Ito kay Ann Curtis siya, okay. Light makeup. So, ito na. Fresh lang. Pretty lang siya. After the light makeup, sa dark makeup naman tayo. So, first step is primer. So, maglagay tayo ng primer. Then, dito lang sa magkabila, sa baba, then sa noo. Then, kalat lang. Gamit ang kamay, charot. Next step natin is foundation. Maybelline Fit Me ang gamit ko. Charot. Paglalagay ng foundation, dito. Charot. Basta, kalat nyo lang. Dat. Pag dark makeup yung nyo, gusto nyo, damihan nyo. Parang di na kayong makikilala. Then after the foundation is concealer. Para takpan yung mga dark spot natin, like yung mga eye bags. Pang-apat na hakbang, charot, Nichidulos powder. Purpose nito is, magtagal yung makeup mo sa mukha. Wala mo kayong forever ng boyfriend mo, may forever kayo ng makeup mo. Lalagay nyo lang, tapos mamaya nyo i-brush out. Char. Pang-limang hakbang, magic trick. Pang-kilay ko is, mascara. Pang-anim na hakbang, iporma ang kilay. Kilay is life. Ika nga, so, iporma natin.
is the matte shades. So, ito na yun. 1 hour later. Next step, blush on. Next step, contour. Next step is maglalagay na ako ng fake eyelashes. Second to the last step will be highlighter. Last step is